Tunay? Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
mapaniwala ang nadarama. Dahil sa walang hanggan, hindi maasahin, hindi ka sasaktan. Wala noon, wala noon, hanggang ngayon, kahit ako. At sa wakas ay nanap mo na rin ang aking tanging hinihiling. Akala ko sa'yo na ikaw walang kaibigan nang maipupubli ang pag-asa namin sa iyong mga mata at ang takot sa kalimutan ng wala. At ngayon, hanggang na hindi makaliwala ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maasahin, di ka sasaktan. Wala noon, wala noon, hanggang ngayon, kahit ikaw. Hello mga Manoy! Hello mga Manay! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo. Ang petsa ay March 14. Yan. March 14 po ang petsa ngayon. Meron tayong mga ilang shoutout at wala muna tayong bayanihan ngayon. At meron tayong follow-up na, na announcement. Ano po? So simulan na natin ngayon ang ating pa-shoutout. Yan. Nandito na ng mga makulit na si Bri. Sabi ni Ma'am Patricia Dublin, ang sipag naman talaga ni Rian. Parang walang kapaguran. Katuwang sa pamilya. Shoutout po, Sir Hilbal. Kay Rian, sa mama at papa niya. At hi kay Bri. Yan, hi daw sa iyo, Bri. Andito sa baba si Bri. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Patricia Dublin. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Sir, sana to? Silos Chris Official. Silos ba yun? May nanatang mata. Sabi ni Sir Silos Chris Official, shoutout idol. Ayan. Shoutout din po sa iyo sa idol Silos Chris Official. Thank you po. Okay, next. Next, sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, ingat kayo palagi sa gigs niyo, tatay. Dalaga na si Rian, pero lagi pa rin kasama sa mga gig. Ang ganda ng kombinasyon ng boses ng mag-ama. God bless po. Pa-shoutout po sa iyo, Kuya Hil. Maraming salamat po naman, Ma'am Alicia Aguilar. At shoutout din po sa inyo dyan sa Pangasinan. Alam ko, taga Pangasinan to si Ma'am Alicia Aguilar. Okay? Maraming salamat. Next. Sabi naman ni Ma'am Emily Esguera. Yan, Emily Esguera. Pa-shoutout naman Sir Emily Dagan ng Dasmariñas. God bless po sa inyo, sir. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Emily Esguera. At shoutout daw kay Emily Dagan ng Dasmariñas. Ayan, okay. Sa mga taga Dasmariñas po, hello po sa inyo lahat yan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, ingat-ingat po tayo mga manay, ha. At hindi pa natin kikita ulit ang kalaban. Ayan, medyo dumadami na naman. Kaya ingat-ingat. Okay, next. Sabi naman ni kumpare Alan Elguera, sabi niya, shoutout sa iyo, Idol Rian. Lumabas yung tunay mong ganda sa suot mo na jumper short. Ingat kayo lagi sa mga gigs niyo nila Ma'am, Papa at Mama mo. Ayan. Maraming salamat sa iyo, pare Alan Elguera. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Lita Fulido, wow, ganda ng outfit ni Rian. Bagay na bagay talaga sa kanya ang jumper, lalo pag maong. Ang daming nagbigay ng donation. Sana lahat ganyan sa mga gigs nila. Shoutout po! Ayan. Shoutout din po sa iyo, Ma'am Lita Fulido. Thank you po. At sabi naman ni Sir Roberto Manalastas,
Ang ganda magdala ng damit ni Rian, sir. Oo nga, oo nga. Talagang magaling nga. Mahaba kasi ang bias ni Rian eh. Mahaba ang ano niya, talaga pwedeng maging model. Yan. Okay, next. O yan, hanggang dyan lang pala ang ating pa-shoutout mga manay. So, muli, gusto ko po kayong i-remind na sa darating pong April 12 ay magkakaroon po ng Binyag Kumpil. So, sabay po sa birthday ni Rian, magkakaroon po ng Binyag Kumpil. Kukumpilan si Rian kasabay ng kanyang birthday. Kaya alam ko maraming ng ninong at ninang. So, antabayan na lang natin mga manay kung sinong magiging ninong at ninang ni Rian sa gaganaping Binyag Kumpil sa April 12. Yan. At syempre, gusto ko rin pong muli anyayahan kayo na suportahan lagi ang channel ni Rian Morales, lalo na sa kanyang watch hour po mga manay. Ang watch hour na kailangan na lang po ni Rian ay 560 na lang po, kasi 3,400 na lang po siya, 3,440 ang watch hour po ngayon ni Rian. So kulang lang po siya ng 560. Yan, 560 na ang kulang niya na lang po, 560 watch hour. So tulungan po natin Rian Morales official po. Yan. At talagang inaano pong monetize na po itong channel ni Rian para kahit pa paano makakatulong na po yan sa kanila pag na-monetize na po si Rian. So isama nyo na rin po sa tutulungan nyo yung channel po ni Oday 2524. Yan, supportan nyo rin po ang channel ni Oday 2524. At hindi po siya nakapag-upload sa ngayon dahil hindi siya makalabas ngayon dahil medyo mahigpit ngayon doon sa Germany. Pero supportan nyo po mga manay. At yung mga magsusubscribe sa kanya, lalo't may mga bahay din kayo, may mga channel kayo, mag-iwan lang kayo ng bakas at babalikan kayo ni Oday 2524. Ganon din po, meron po dito isang pinakausap, yung channel po ni ng isa nating sino to? Wait lang po mga manay. Yung channel po ni Jamir Beer. Yan, Jamie Beer. Yan, supportan po natin ang channel ni Jamie Beer. Nagsisimula pa lang po siya, 43 subscriber pa lang po. Anak po siya ni Jamtech. Yan. Pinakiusap sa atin ni Pare Hernan Porteo. Supportan natin Jamie Beer po mga manay. And siyempre, supportan din po natin yung channel ni aking inaanak na si Reynalyn Pagtalunan. Yan. Hindi ko masyado na mo-monitor yung channel ni Reynalyn. Kasi tinatanong ko siya kung sino pa talaga gumawa ng channel niya. Sabi niya siya eh. So ako naman kasi nagtataka doon siyempre doon sa mga thumbnail tsaka yung sa thumbnail ng ginagawa. Hindi basta-basta magagawa yun ng bata. Kaya ewan ko kung siya talaga ang gumawa ng channel niya. Pero anyway, supportan din po natin ang channel ni Reynalyn Pagtalunan. So hanggang dyan lang po mga manay ang ating pa-shoutout at ang ating announcement. Muli, ako po ay nagpapasalamat at tayo nasa 19,000 na po. Bali, na lang po, mga 1,000 na lang po at makaka 20,000 na po tayo. At magkakaroon na po tayo ng yung may rarapol na po natin. Yung mga pa-entry, yung mga naka-entry, nagkaroon ng entry po doon sa ating pa-entry doon sa ating pag-giveaways na printed polo shirt ng aking channel. So, abangan nyo lang po. Pagka tayo nakarating, nakuha na natin yung 20,000 subscriber. Kinabukasan po niyan, saka natin populahin yung giveaways, okay? So mali po, ito si Hil at itong Hilbag Channel. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel ni Hilbag. Thank you po, lalo na po kung hindi nyo ini-skip ang mga videos, ang mga ads na inyong nakikita sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyo. So muli, naway patnabayan tayo ng ating pumay kapal. Iligtas ng bawat sa atin
At bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan at bigyan na rin ng pagpapala at pangangailangan natin sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos Mabalos. Yan. Thank you. Si Bri, ayun, nagsusuka. Do it just the way I like.